huli na naman si Mami. Dami na rin huli si Mami. Daddy! Oh, huli naman si Mami, Daddy. Daddy. Kayo na lang sumasa eh. Tagatanggal na lang ako ng ano eh. Ano naman ako ay. Salvage na naman, Daddy. Ang laki pa naman, Daddy, oh. Sino mo? Ano ba ito ginagawa ko? May pain naman. Bakit nung kumakas? Ayan, oh. Salvage, Daddy. Oh, salvage mga tupay, oh. Wala sa bunga. Salvage. Oh. Salvage, Daddy, salvage. Salvage pa more. Salvage. Mga kasama, mga katoda. Yung dami na yung mga katupay, oh. Oh. Meron pa dyan, pinok pa yan. Mas mayroon pa dito, katupay. Pipiliin muna natin mga ano bago tayo sa Tak na nga na. Hindi nakatingin si Mami. Hinatak na yung kamingwit niya. Oh, Daddy! Daddy! Hop! Oy! Nalaglag na, Daddy! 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 Yun! Ako na lang kakalas. Natawa ko ni Mami. Doon pala siya nakatingin. Tinakbo na sa tilapia yung ano niya, pamingwit. Huli ka na naman, Balbon. Linisan mo muna pa rin, oh. Linis, oh. Oh. Ayos. Daddy, malaki na yan. Malaki na yan, Daddy. So, nagreklamo ng Daddy mga tupay. Sino ako na nakakahuli, kayo na lang lagi nakahuli, ako naman yung tagatanggal. Reklamo ng Daddy, din na sa mga pamingit eh. Ayun na lang masaya. Tanggal na siya ng tanggal. Bila mga tupay, oh. Oh, malaki. Good size na rin mga tupay, good size. Hindi, nakawala. Nakawala. Uy. Hugasan mo muna, Mami. Hop, hop. Okay, tama na. Baka makawala pa, Mami. Daddy! Oh. Obligasyon. Busog, Mami, oh. Busog na. Busog, Daddy. Busog, oh. Good size. Good size. Yay. Hipitan mo muna konti, Mami. Para di ma... Okay. Oh. Uy! Mayroon na pala, pare. Daddy, malaki, oh. Malaki rin, oh. Kung matitinik na dyan, paligpig. Hindi na matitinik ng tagaya kasi isa taga na eh. Isa lang, no? Talagang nilunok. Nilunok, Daddy. Na, lunok. Binitawan yung ganyan. Babalikan yung rante. Hop. Binibitawan. Binitawan. Hop. Makakaramit na lang po. Uy, nakawala. Salamat na wala. Hindi na nakapamingwit si Daddy. Puro tanggal na lang yung trabaho ni Daddy. Nagreklamo na mga katupay, hindi na daw siya na-enjoy. Mayroon na naman, Daddy. Uy, original to.
Malaki daddy. Ay. Pawala. Arroyo yun ah. Malaki. Mayroon pa daw, marami kasunod doon. Uy, nakahuli na naman si Mami daddy. Oh. Pwede yagin ko muna to. Ha? Pwede yagin ko muna to. Yagin mo na lang muna. Atakay mo muna na, Mami. Yan. Sige pa, Mami, para di masira, di maglambot yung ano. Nagreklamo na si daddy. Ay, ito pa daddy. Hindi ka na magkalabol sa pamingwit mo daddy. Oh, ito pa. Ay pare, oh. Ikaw na lang tagatanggal yan daddy. Oh. Kasi sunod, kanya-kanya na tayo. Wala. Marami-rami na yan daddy. Oh yan, tapon mo na muna, pabilisan. Saan yung sa'yo pare? Okay na. Laruan nyo lang. Dalawa mga katupay. Ako nakahuli. Daddy, pag-isuyo. Oh. Puro mo lalaki daddy. Oh. Daddy. Ano? Ha? Oh ha? Naitim. Oh ha. Pabuti mo kahit mga 5 minutes naman yan. Uy. Dalawa. Grabe. Swerte ko mga katupay, nakadalawa ako. Ayos. Malaki pa yung isa oh. Good size na mga katupay. Galing. Papain mo na ako mga katupay. Ha? Original. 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 Original tilapia talaga. Original nga eh. Huli mga katupay. Oops, yeah. Ano na yan? Original ba yan? Ay, arroyo. Ayun oh. Ay, yung original medyo pula ang mata. Ito, itim. Walang itim yung baba. Walang itim yung baba. Bro, sakto lang daddy, pare ah. Tanggal na yun kung natagal-tagalan ng konti. Natanggal na ito pa. Wala. Oop.